Live tayo sa station, live tayo sa Facebook. Nakakatawa. Hello mga Maranao, ako po si Daniel Masnaga, I'm on DJ Casper. Yeah, si DJ Casper. Sa lahat ng kapatid kong Muslim, yan po si DJ Casper, si Mamrak Haludbas sa Lanao. Kaibigan ko yan, ang bait-bait niya. Siya yung tumulong sa akin sa Mindanao area. I love you DJ Casper. I love you kapatid na Muslim, Mamrak Haludbas. Once again mga kaibigan, Yellowclickers itong sa kanilang huling kanta niya sa akin. Muli po nagbabalik Ina Ramos, ladies and gentlemen. Malayo, labo, labo, ika'y malayo.
Huwag mo kong iwalay, pusay natin ito. Dahil sabihin ay naman na, pero mag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay nagbalik, sa'yo lang nanakit. Kahit di ka na sa akin. Okay, thank you so much. And one more time, pwede mag-request ulit, please. Total, nandito na naman. Not all the time, okay? Okay. So,